99.5 IFM Lawan. Ay Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko! Oras na mga idol. 5:53 na po ng umaga. Katakablaok man po ni Sir Loloy Pasyon. Ayan, pulis mo lang iti lawag. Ano yung bagabigat, sir? Amo ka nakatuto kayo din dito Gondaway. And of course, ni ipay engineer Jonathan Corbus. Iti mo tabiyang apo iti NFA. Ilocos Norte, Abracan, Ilocos Sur. Na yung bagabigat yo, sir. Ito tayo NFA na nabanglo ni Jay Raisda. Dapat po daw ng musika. Amang. Amang. Sika ka ta black rice ka. Brown rice. Apo, grabe mo ta black. Mautog ka. Wild. Ano ni Rain? Wild rice. Ande, yun ako kakwa. Rice coffee. At least na pa bitter yarn. Di ba da rice coffee di ba nano ka di tununda di ikirugda ituno kasama na tuno mga idol na panunot yun din kasi ano to parang itunot itudok mga tao kasunot lang bati pa na grill mo iti ipon. Makirog. Makirog. Ayan, makirog. Naimas di Joy kanumot. Naimas talaga. Ang rice coffee na ita. Naman. Naimas. Naimas yan talaga. Teka rin si Vet. Naimas pa ka na di Joy. Si Vet. Ay, City Veterinary. Saan? Ni Ma'am. Hello, Ma'am. Ma'am, samantali ko din Hello, Ma'am. Good morning po. Ayan. Si Vet. Loko-loko. Ma'am, turukan nyo nga po ng anti-rabies. Di ko alam po. Oo. Sivet. Di Sivet. Dati Sivet. Dati coffee Sivet. Dati kasla musang. Ay, musang ba di Joy? Haan, ko ay suna. Basta kasla musang lang Dati agjebs ti coffee. Kasi ang madigest, Joy. Yun daw yung pinakamasarap na coffee. So, no kahit yung apo, iti makaraman, iti naiba sa coffee. Meron kayo jebs. Sivet. Galaw ka. Maulaw ka. Okay mga idol, iti damag, iti pero sa saan iti panawen. Iti man apo iti IFM weather. Maben apo iti DOST pag-asa. Mga idol. Agora ka sa Rakik man, DJ weather ko. Diyan sa kanya na. Ayan, adan. Aglalaw ka. Kita ti man talaga, dati bagada ata, di ka alarma nagdakkel mat din nga bagyo, dati makit kita iti na news feed ko. Iti magbagada nga dumalan ka no iti Northern Luzon. So barbarang malusaw. Maben apo iti high pressure area. Yes. So let's see. Nabaramat ito. Oo, kita tayo agpaypay so dati or it's just a fake news na naman. At yung mga rod iti pag-asa.